Okay, welcome sa ating coding part ng ating discussion, which is yung sanitizing users input. And ang tatry natin na gawin ngayon is registration form. Okay, so start with this discussion or this demo. I'm going to use Sublime Text 3 as my IDE or code editor. And starting na din natin yung, or ini-start ko na din yung SAM control panel. Ayan, so, using our local host. Okay. So, gawa tayo ng new file. And then, let's save this first. So, dito for example sa htdocs. And create tayo ng folder. Web security. And inside web security, let's create our index.php. Okay. So, let's create a basic HTML structure. So, begin with the form, basic form. Ayan. And actually, I have here a sample form para hindi na tayo mag-type. Okay, so I'm going to paste this one. Okay, usin lang natin. Okay, and save natin. And let's go to our browser sa ating localhost web security folder. Okay, so ito kagandahan kapag nagpapangalan tayo ng index.php. Hindi mo na siya kailangang i-indicate yung index.php. Yan. Kahit na huwag mo na i-type yung index.php, basta meron kang file name na index.php. So, okay na yan. So, localhost, web security, then hit enter. Ayan. So, ito ngayon yung itsura nung ating code na ito. Okay. So far, so good. And we have name, last name, up to password. So, we have also email, gender. Okay. So, in this case, so tignan natin yung ating ginawa. Let's try to input some data. Okay. So, mapapansin nyo dito sa gender, ito yung na-discuss natin dun sa last video na yung paggamit natin ng type. So, yung type na ginamit natin for gender is text, which is bad practice. So, kailangan ayusin natin yan, email, and password. So, we're going to use first para mas maging maging maayos yung ating discussion. So, try muna nating i-eliminate yung mga problem using HTML. Then, we're going to proceed kapag hindi natin na-resolve yung mga problems or hindi tayo nakapag-error trapping or hindi tayo nakapag-sanitize dito sa HTML. So, gawin natin sa PHP or additional sa PHP. So, again, so sa email, pwede rin kapag nilagay natin dito, for example, anything. Tapos sa email, ang nilagay natin is walang domain. Ayan, hindi natin lalagyan ng domain. Then, sa password. Ayan. So, basically, yung niyan, type natin is hindi pa maayos. So, yun yung una nating ayusin. Pagka sinabit natin yan, basically yan, papasok sila lahat. Okay. So, ang una nating ayusin dito is yung sa gender. Okay. So, since yung gender ay dapat hindi text. We can use a radio. Ayan, syempre hindi po pwedeng checkbox, kasi isa lang naman yung gender natin. Or we can use select tag. Okay, so select and then we have option here. So pangalanan natin, kung mapapansin nyo, meron tayong mga name sa bawat input natin. So pangalanan din natin si select. Since tatawagin natin siya mamaya. So this is gender. And let's say male, and then we have a value here, value na male. Copy natin to and paste. Alright.
Then, save natin. Sa email, ayusin din natin yung email. Gawin natin siya from text. Gawin natin siya type ay email. And for the password, yes, it must be password. Okay. Then, save natin. Then, tignan natin yung changes. Let's refresh this one. Okay. So far, so good. Sample text. Okay. Email. Gel. Then, password. Pagka sinabit natin, so, natatrap niya ngayon na hindi email address yung inilagay natin. Since wala siyang domain, for example, Gmail, and then sinabit natin, okay, meron na siya. So, ngayon, another one na i-resolve natin dito, since ina-expect natin na kailangan merong input si name, last name, gender, mostly lahat sila is required. So, maglagay tayo ng additional na tag, which is required. Okay. Then, refresh. So, once na nag-submit tayo, magpa-prompt sa atin ngayon si browser na kailangan you must fill out this field. So, let's say gel, kunanan, mail, gel kunanan, at gmail.com. Password, for example, dito naglagay, please fill out this field again. So, 1, 2, 3, submit, okay. Okay? So, with that, using simple HTML, natatrap natin siya. So, ngayon, dito sa first name, we can add actually kahit ilang characters. Ayan. So, medyo delikado yan. Kasi kuminsan, pwedeng maglagay si user dyan or si attacker ng SQL injection na mayroong mahabang command. So, yan, kailangan natin siyang iwasan. So, para maiwasan natin na makapaglagay sila ng mahabang character or string dun sa ating mga input, let's say, for example, in this example is dun sa first name and last name, gawin natin, lagyan natin siya ng max length na tag or attribute rather. So, let's say, sabihin natin na 5. Test natin yung first name as 5. And then, refresh natin. So, kapag si gel, kunanan, nagtatype na ako, so, ayaw niyang madagdagan. Kasi, we have 5 character lang ang po pwedeng i-input. Okay. So, basically, siguro, I don't know the, yung pinaka-standard. Siguro, but let's say, siguro 50. For max length ng name. And then sa first name, 50 din sa last name. And siguro sa password, maglagay tayo ng maximum na length na 20. Ayan. So, hindi ka naman siguro maglalagay ng ng password na the quick brown fox jumps over the lazy dog. Yan. Ayan. Meron tayong problema. Okay. So, ano yung problema natin? So, let's say sabihin natin na tama na natatrap natin dito sa ating front end, yung mga kailangang i-input ni user. But, what if si attacker ay mag-right click and then nag-inspect element? Okay? And then from this one, sa may form, yung required, tinanggal niya ngayon yung required, tinanggal niya yung max length, tinanggal niya to sa ating last name. Okay. And then dito sa gender, nag-add siya, so edit as HTML. So, for example, ano tinype natin kanina, kahit ano, di ba? So, naglagay tayo dito, kahit ano. Ayan. Ito nga pala, sa value, ang lalabas is yung value kapag tinawag natin siya mamaya sa PHP, hindi yung nandito sa gitna ng option. So, kaya kapag hindi tayo naglagay ng value dyan, so walang lalabas na value yung ating gender. So, for example, kahit na and then dito, any
anything. Ayan. So, enter natin or dito. Ayan. So, kapag pinili natin si anything, kahit ano yung lalabas sa value natin. So, but anyways, so, disregard natin yan. Gawin natin itong text. Gawin natin itong text. Yan, kahit na may max length siya. And yan. Then, close. So, ngayon, try natin without refreshing our browser. So, gel or tinanggal natin yung required. Huwag natin ilagay. Last name. Huwag na din. Email. So, let's say, gel. Wala tayong domain again. Sa password, so nakikita ngayon yung password natin. So, kapag nag-submit tayo and walang lumabas or walang nag-prompt, ibig sabihin, pwede siyang pumasok sa database. So, let's say, click tayo ng submit. Ayan. So, walang nag-prompt. So, meaning to say, pwede siyang may possibility na pumasok siya sa database, which is very dangerous. Okay? So, ngayon, ano yung po pwede nating gawing solution? So, dyan ngayon papasok yung gagawin natin for on PHP. So, sa ibaba ng form, we will going to create a PHP opening tag and then closing tag. Okay. So, and then, start typing this one. Gusto ko munang ipakita sa inyo na ito yung pwedeng pumasok sa database. So, i-echo lang muna natin yung mga values na kung ano yung mga inilagay natin sa first name and sa last name. Kung ano yung mga inilagay natin dito, i-output muna natin dito sa ibaba. Okay, so para magawa natin yon, so we're going to use PHP. So, starting with, okay, so with this function or with this statement. Okay. So, ano ba ibig sabihin nitong if is set $_post submit? Okay. So, actually, ganito yan. Breakdown natin. Okay. So, ang una dyan, nakita natin is si if. Basically, ganito lang talaga yan. Ayan. So, bakit tayo merong curly braces? So, that indicates the boundaries ng if. Kapag ka nag-true yung statement natin dito, mula dito hanggang dito yung gagawin niya. Okay? So, that's a boundary. So, basically, yan lang yung sa may if. Okay. So, ba't ilagay na rin natin? Then, followed by, yung tinatawag natin na isSet function. So, sa PHP, meron tayong tinatawag na predefined function and yung tayo lang yung nag-define ng function na yon. So, kapag PHP predefined siya, ibig sabihin si PHP na yung gumawa ng function na yon. So, hindi tayo. Okay? So, pwede kasi tayong gumawa ng function. So, sa PHP dito, kung paano siya isinulat, ayan, ganyan lang siya talaga. Okay? So, ano ibig sabihin ng isSet? Nakaset ba yung particular object? Yun siya, no? It can be a form ng click. Kung na-click ba yung object, yun yung isang ibig sabihin ng isSet. Pwedeng may laman yung isang object. So, yun siya. So, ngayon, meron siyang parameter na inilalagay sa loob. Yeah, so, but before, bago tayo magpunta sa parameter, so, tingnan natin muna ngayon si etong $_post. Ayan. $_post. Ang ibig sabihin niyan, or ang tawag natin dyan is, isa siya sa global variables, super global variables ng PHP. Okay, so along with that, meron tayong $_get. Yan, capital letter. $get. And we have session, cookies, server, etc. So, eto muna yung pag-usapan natin ngayon. So, si post, so, global variable, kapag sinabi nating variable, pwede siyang lagyan, and pwede siyang magamit kahit saan dito sa page. Kung minsan pa nga, kahit sa ibang page, kapag super global variable yung ginagamit natin, na itatawid natin yung value sa iba't ibang pages. So, meron tayong bracket. Okay.
open and close bracket. And then sa loob ng bracket, meron tayong single quotation. Okay. So, single quotation, submit ang nakalagay dito. Okay. So, saan ba nakuha si submit? Basically, si submit, yung input type submit natin, yung name na submit. Ayan. So, dito, sa ating interface, sa ating GUI, ito yung tinutukoy nito. Ayan, ni post. Ayan. So, kapag ito, actually, hindi ito hindi itong type. Ang tinitignan natin yung name. So, kapag ginawa natin to, for example, register. Ayan. So, magkakaroon tayo ng error dito kasi wala namang submit na may pangalan dito. So, submit is referring dun sa may name. So, since wala tayong submit, password to, email yan, gender yan, last name, first name. So, wala tayong submit, magkakaroon ng error yan. So, ang gagawin natin, kung ano yung nandito, yun yung ilalagay natin. Kung ano yung name. Okay. So, lagyan natin ngayon ulit si register. Okay. So, ngayon, paliwanag muna natin yan. Okay. So, ilagay natin ito, okay, dito. Sa loob ni isset. Ayan. And then, ito, yung buo na yan, ilalagay natin dito sa loob ni if. If nakaset, in our case, sa example natin, kapag nakaset na daw si post register. Ayan, si post register. Kung nakaset na daw ba si post register. Sa ating case na yan, kung na-click na daw ba, kung kapag kinlik na si register, kapag kinlik na si register, ano yung po pwede natin gawin? Dito natin ilalagay yung code. Tanggalin natin yan. And then, pasok tayo dito. So, gawin natin, for example, let's try to display a message. Okay. 1, 2, 3. Save natin. And for the sake na hindi na tayo mag-fill up muna, comment lang natin ito. Yan. Okay. So, click natin yung submit. 1, 2, 3. Lalabas. So, when we say gel kunanan, reload, submit, gel kunanan lalabas. Okay? So, ngayon, pagka daw i-click natin si register, gusto ko, sabi natin kanina, ma-display, again, oops, save. Gusto natin ma-display yung kung ano yung nilagay natin dito para ma-check natin. So, pwede natin gawin dyan, tawagin natin ulit si $_post. Same as this one. Okay. Pero ang tatawagin naman natin is si first name. Okay. First name. And then, semicolon. So, ngayon, pwede nating i-echo si $_post first name. Okay, so let's save this one. Reload. Okay, so kung ano yung data type natin dito, for example. Okay, so kapag sinubmit natin to, it should be magkaroon ng gel pogi dito. So, submit. Ayun. Mas maganda dyan, pwede natin gawin is ilagay siya sa variable. So, create muna tayo ng variable. Let's say, $fname. Ibig sabihin ay first name. And then equal sign. Doon natin ilagay si post first name. So, in that case, kapag nag-echo tayo, gagamitin na lang natin is si fname. Hindi na natin i-echo to. Ayan. So, di ba parang mas mahaba siya ngayon. Pero, in the long run, mas maganda yung nilalagay natin sa variables. So, ngayon, bago tayo mag-continue, pagka si post, ano ang ginamit natin? Or gawin natin siyang get. Okay. And then, $. Okay. And then, let's echo $fname. First name, password 1, 2, 3, submit. Okay. So, kung papansin niyo, after ng question mark, eto ngayon yung pangalan ng ating input.
first name. So, ang nilagay natin kanina doon is Gel. Ang last name is Kunanan. At ang kagandahan niyan, okay, so, ang nilagay natin kanina, since hindi siya encrypted, naka-hide yung ating password. Na 123, eto 123, type natin kanina dyan. Kung papansin nyo dito, lumabas yung password niya. Ayan. So, ang post, or ang get, rather, is hindi ginagamit sa mga katulad ng ganitong type ng page. Okay, which is yung registration form. And then, even dun sa pag-login. Kasi nakikita yung mga credentials mo. Diba? Pwedeng gamitin yan ni hacker. So, gawin natin, balik natin ito into post. And save natin. Then, burahin natin yun nandyan. Refresh. So, gel 456. Okay. When we submit it using post, not get, sinabit natin. So, papansin nyo, malinis. Ayan. So, mas maganda ang gamitin natin ay post kapag tayo gumagawa ng registration or actually, depende dun sa may But basically, kapag registration and creating login form, so mas sinasuggest na gumamit ng post. Okay. So now, I'm going to continue with this variables and post. Okay, kumpletuhin natin siya. So, okay. So, dito sa may natin, sa PHP natin, pwede tayong gumamit ng concatenation or yung pwede natin pagsamahin. And para hindi na tayo humaba ng echo, ganito yung ginagamit natin. So, we can use a single line by adding concatenation. So, paano ba mag-concatenate dito sa PHP? So, try natin, using period. Ayan. And then, hindi na natin isasama tong echo. Ang magiging output niyan, for example, ang nilagay natin dito is gel Kunanan. Ang magiging output niyan is, for example, dito, gel Kunanan. Ganyan ang magiging output niyan. So, para mapaghiwalay natin sila, we can use, or kung gusto natin na si Kunanan ay nasa ibaba, ayan. So, we can use, or we can echo, concatenation again. So, yan. Clean muna natin yan para mas malinis. So, concatenation. And instead na yung last name, ang ilagay muna natin ay BR. Okay? So, kung matatandaan nyo, ang BR po is an example ng HTML tag. So, pwede tayong maglagay ng HTML tag sa loob ng PHP. Pwede nating i-echo. Okay? So, and then followed by yung L name, gender, and then dire-diretso na natin. Okay, so tanggalin na natin to and I think pwede na natin siyang i-try ulit ngayon. Okay, so refresh the page. For example, 1, 2, 3 and submit natin. So gel Kunanan mail gelkunanan@gmail.com. So syempre kapag pinalitan natin yan or nag-inspect element tayo ulit and pinalitan natin yung mga restrictions sa HTML, pwedeng mabago yung mga ipapasok natin. Okay, so try natin. So, for example, right-click natin or refresh muna natin. And then, inspect element. Okay, so tanggalin natin required. Tanggalin na natin required. And, wag ng email. Gawin natin text para makapagpasok tayo. Okay, dito sa gender. Edit as HTML. And then, ipasok natin dyan si kahit na ano. Ayan. Tapos dito anything para makita natin yung example na sinasabi ko kanina. Then, password. Huwag na din natin siya required. Okay, so close this one. Okay, so ngayon, pwede na tayong maglagay ng bakanting first name, bakanting last name. Pwede nating piliin si anything. Pwede na tayong maglagay ng gel lang, ng walang domain. And password, kahit na huwag na din nating ilagay. Or in this case, yan yung ilagay natin. So, submit.
So, mapapansin nyo, nagkaroon siya ng spaces dito, meaning to say, pwede siyang pumasok sa database. Ayan. So, ito yung kahit na ano na sinabi natin. Since kahit na ang pamimili natin kanina doon ay anything. Okay. So, bakit nawala? Kasi kapag nag-inspect element tayo and nirefresh natin yung page, so basically, babalik na siya doon sa dati. So, ngayon, ano ang remedy natin? Ano yung po pwede nating ipanggamot dun sa nag-occur na problem dito sa may kapag nagra-right click tayo. Okay, using PHP, we can start dito sa ating or comment muna natin yan. Ayan. Okay. So, we can start trapping dun sa may length. So, gagamit tayo ng tinatawag natin na strlen function or string length. Okay, so again, predefined function siya ni PHP. Okay. So, si string length, binibilang niya ngayon kung ilan yung string nung particular string. Ngayon. So, for example, nilagay natin dito, again, comment natin muna to. Yan, para makita natin yung example. Comment. Okay. And then, string length, for example, ang bibilangin natin is si gel kunanan. Ayan. And then, echo natin yung string length gel kunanan. So, refresh page. Pagka-click natin. Oops. Ayan. So, huwag muna natin pansinin yan. Anong tingnan natin dito is si 10. Okay, bakit naging 10? So, bilangan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Kaya nagka-error kasi tinatawag natin to. Wala naman tayong first name kasi naka-comment. Wala tayong last name hanggang password. Okay. So, ayan. Ngayon po pwede natin gawin is instead na gel kunanan ang ilagay natin yung actual string, pwede natin gawin or pwede nating tawagin si fname. Since fname, siya si $_post fname. Which is eto ay eto. Na ang nire-refer natin kung ano yung itinype natin dun sa may input na specific na yun. So, comment natin, uncomment natin ito. Ayan, save. And, hindi na natin siya ilalagay dito sa double quotation since hindi naman string yung ating gagawin. So, variable yung tatawagin natin. Kaya, f name na lang. Okay? So, kung ano yung ilalagay natin, okay, so refresh natin to. Kung for example, naglagay tayo dito ng hello world. So, dapat na lumabas dyan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, kailangan na lumabas dyan is 10. Ayan. So, pwede natin gawing condition yan. Okay? Pwede natin ipasok sa condition si string length fname. And para matrap natin yung maximum length kapag tinanggal dun kay HTML. So, we can use if statement. Okay, again, yan yung pinaka-basic ni if statement. Ito yung gagawin kapag ka true yung ayan. Pagka nag-true yung condition natin dito. So, copy natin to or i-move natin dyan. Okay. Pagka daw si string length fname ay sumobra sa, let's say, gawin natin munang 10. Ayan. So, gawin natin ditong, ayan. Gawin muna natin itong 10. Ayan, para makita natin yung example mamaya. Ito naman, gawin natin yung 5. Ayan. So, if string length fname is mas mahigit sa 10, ibig sabihin 11 papataas. Okay. So, pagka nag-11 papataas siya, pagka nag-true yan, pwede nating sabihin dito, echo, invalid. Okay. Valid input. Okay. So, kapag hindi naman, we can say else, and then echo, okay, valid input. Okay. In the future, pwede nating palitan dito, sa may, yung echo na to,
ng isang code para ma-save sa database. Okay? Yung fname, yung first name na itinype niya, na nire-register. So, save natin, and then let's try this one. Okay. So, sa first name natin siya inilagay. So, try natin na maglagay ng, or repress natin. So, right-click, inspect element. Tanggalin natin yung max length niya. Okay, for example, ako si attacker. Tinanggal ko yung max length. Ayan, so meaning to say, pwede na ako maglagay ng mahigit sa 10. So, gel kunanan is 10 character. Copy natin ulit, doblehin natin. So, 20 na siya. And then, anyways, pwede natin muna ilagay yan. g.com for dummy. Ayan. So, titignan muna natin yung first name. So, kailangan hindi siya pumasok or maglagay dito ay invalid. Okay, so click natin submit, invalid input. So, kahit na in-inspect element natin siya, hindi natin maipapasok yung data. May possible na hindi natin maipasok yung data kasi meron tayong condition. So, sir, hindi ba nakikita sa inspect element yon? So, tignan natin sa inspect element ulit. Okay, yung ating code. So, inspect element. So, kung papansin nyo po dito, wala yung, yung if is set, na yan. Ay, yung PHP. Wala dito. Kasi, si PHP po is back-end. Meaning to say, sa server side lang siya nag-work or gumagana. Ayan. So, ito kasi, si HTML, it is a front-end. Sa front-end siya. So, kaya nakikita natin yung mga yan. Ayan, nakikita natin front-end. Okay. Now, what if, kung si user naman, okay, hindi siya maglagay ng, let's say, first name. Ang gawin niya, okay, so natatrap na natin yung sa max length na ginawa natin dito. So, paano kapag tinanggal yung required? Ano yung po pwede nating gawin? Since wala pa tayong ginagawa dito sa ating PHP, so paano natin i-resolve yung problem na yan? So, we can use this if statement pa din. Okay, lalagyan natin siya ng or. Okay, or operator. Kung yun daw, again, string length. Okay. Okay. Ayan. Is less than 0. Or less than or equal to 0. Okay. So, si string length, titignan niya ngayon si fname, which is yung post natin dito sa first name, wherein ito ang ini-indicate niya. Okay, so si first name, na ang tinutukoy naman yan is yung kung ano ini-input natin dito sa first name. Okay. So, let's save this one, and let's reload this page. Okay. And try natin na inspect element, tanggalin natin si required and max length. Then, okay. So, hindi tayo maglalagay. Kunanan. Submit. Okay. So, invalid input pa din siya. Kasi naglagay tayo ng condition na kapag yung count niya is 0 pababa. Okay. So, may problema pa dyan ulit. Diba? So, anong problema dyan? So, for example, ulitin natin yung simulation natin. Okay. So, inspect element. Remove required. Remove length. Then, instead of, wala tayong talaga ilalagay, white spaces yung ilalagay natin. Okay. Can be isang space or double space. Then, submit. Okay. Valid input. Bakit valid input? So, si string length is binibilang din niya kahit na yung mga tinatawag natin na
white spaces. Okay, so binibilang niya, for example, nagdalawang space ako. Ang lalabas sa string length nun ay 2. To introduce to you yung susunod nating topic is yung tinatawag nating na REGEX or yung regular expressions. Wherein, pwede din nating itrap dito yung sa email. So, since katulad nga nung kanina, natatrap niya dito sa may email natin. So, pag naging spec element tayo, ni-remove natin yung email, ginawa natin text, we can submit email or invalid email dun sa ating registration form. With the use of regular expressions or yung regex or regex, it doesn't matter kung ano yung pronunciation na yan, yun yung gagamitin natin para mostly sa mga input fields natin is matrap natin yung mga yan. Ayan. So, on our next video or our next topic, we're going to discuss the regex or yung regular expressions nga. So, but for now, I'm going to leave you with this cheat sheet. Cheat sheet. Yeah. Cheat sheet. Cheat sheet. Yan yung and then I have here reference. Ayan. So, yan yung mga i-discuss natin. Again, keep safe everyone and maraming salamat.